mga ka-idol no, nakakita karon sa Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Ang going na to karon matutaog Santa Cruz kay naatay usa ka higala. Meron tayong isang kaibigan na dati pa tunay na kaibigan na dalawin natin sa kanyang tirahan, sa kanyang boarding house kung saan siya nagtatrabaho. So puntahan natin siya si Art. Ang name niya sa Facebook si John Lloyd D. Absin. Puntahan na natin mga ka-idol kasi matagal nang hindi kami nakikita. Wala kaming communication ngayon lang sa Bisaya pa karon lang yun may nagka-contact na anak siya nga pwede akong mabisita dito sa iya. So karon na time hapon sa Domingo sa tangapit sa karon May 23. So May 23 atong nagtuon si Art sa Santa Cruz, Davao del Sur. Hindi pa na siya kaabot sa Davao mga ka-idol lang. So tara, agtuon na to mga ka-idol. Let's go! Yan, grabe talaga yung mga driver dito. Oh, muntika na. Okay lang yan. Basta ingat lang tayo mga ka-idol. Dito na tayo sa terminal Digos City Terminal. Ayun, no? Digos City Terminal. Ayan. So dito na tayo sa Digos City Terminal. Dito na tayo mga ka-idol. Medyo malayo pa dito yung Santa Cruz, Davao del Sur. Hanap lang tayo ng tindahan sa unahan kasi nauuhaw ako, bibili ako ng maiinom na soft drinks. Hindi alak kundi soft drinks or tubig bibili ako. So dito na tayo sa Digos City Terminal. Ano mo nga yung terminal? Yan ang Digos City. Medyo yung terminal kasi stricto yung natin, yung natin dito, yung LGU. Medyo konti lang yung bus, tsaka medyo hindi masyadong matao ang lugar. So sa una, nahanap tayo ng tindahan, bibili tayo ng soft drinks. Tapos papunta na tayo ng Santa Cruz. Kaso lang medyo malayo pa yung Santa Cruz dito. Okay, tayo na mga ka-idol. Ito na.
Tara. Ay mga ka-idol, murag dul na lang ta. Ito, lapis na tayo sa Santa Cruz. Asa na ito siya nag-block daw? Sa may... Tubang sa terminal convenience store. Okay. Ay, kuya, okay, gupit. Sige. Ay, abli. Abli. Bira lang. Ha? Ano ba, pre? Ang kita naman lingkuran. Wala yung ligo. Asa ka dito ha? Dito tagi. Sikat, sunod ako. Kukunin mo tagi. Sige. Nakasaroy. Okay, mga ka-idol, no? Papalit ko sila. Para si Art Magmada. Ari. Okay. Muli siya kung kung sa inyo mga ka-idol. Okay na kung kilala. Ano kong barsada. Mga ka-idol, sa wala pa ka-subscribe sa channel ko. So sa mga nag-subscribe, hindi ko kayo nanatakaw 48,000 subscriber. Nakita karoon sa Santa Cruz, Davao del Sur. Kaya magka-prank madada, Davao del Sur. Kaya kinakaroon sa Santa Cruz. Para magtuon lang, magkala. Sorry si Art. Naya ba na kaya doon.